oras sa iyo nga tanan mga kasangkayan and welcome to VW Conversations. Of course, adi nila VW Radio, VW Cable TV. Of course, we're live on Facebook and streaming kita on YouTube. Plus, of course, ito naton FM online radio. Kumusta ka mga tanan mga kasangkayan? And sana okay lang kamo after hiton maihan naton nga break, han undas. Ito naton nga ni kabataan niya na medyo may nadadaman break. For instance, din ni Haborongan, si team meet ni Reyna nga semana, kahuman niya na nga adlaw ha comprehensive, baga nagpa-fogging because dami ito natin mga cases in dengue, din naman Haborongan, and I think in parts of Eastern Samar. Pero yan ang adlaw mga kasangkayan, nalilipay gihapon kita nga after medyo maiha nga panahon nga pag-imbitar naton, magkakaisa naton yan na on DYVW, and this is going to be the first time niya din hinaman na DYVW. Waray iba kung dito naton Vice Governor Jonas Abuda. Vice Gov mo pa nga oras and welcome nga dito naton program. Maupay ka agad naman, idinsugan man naton mamarati o taga-subaybay na programa. Maupay nga agay yung tanan. Pasensya na kung medyo mayihan na ito ni imbitasyon. Pero understand. Yeah. Understand nga super busy talaga. At least yan na. Hanigihapon ako. Present ito ni programa. Yes. So thank you for this opportunity. Of course. Inin kasi damo ito na aton mga kareg mahibaroan. So para ito na aton mga viewers outside the Philippines, kumusta gihapon kamo anuman nga oras sa iyo. And how I wish makaka-join natin na Father Andy. Tigang naman New York. So kung maupailasan ito natin signal, pwede hiya maka-join ha aton anytime. Kasi Father Andy gihap, mahini assignment yan to follow up hiton mga nahinanabo talaga din hiton efforts nga mahibalik hiton mga because we have new information nga parang it's almost a go nga iton pagbalik ba nga ni Vice Gov hiton mga lingganay han balangiga. So itong timeline na lahin hiton aton kared mahibaruan san-o ba talaga ngan hingangain ini no? Mahingangan ni ba ini ha balangiga or may pahinaagian dito naman ha Manila. But anyway, thank you very much. Vice Gov has been a board member for this is my third term supposedly as board member. So I started in 2010, my first term, tapos doon ang re-elections. Tapos yan nga like last year naging Vice Governor ka na. Yes, actually niya lang akong last term, i-declare ko umalik as the senior board member. Tapos when Governor Ricard nagka-kung medical leave, siyempre we have to assume the operations of law. Vice Governor Ricardal became the acting governor, and subsequently ako, kumuha siya na senior board member, became the acting vice governor since last year, September yata or late August late last August. year. It's been more than a year Vice Gov. Iton status ini acting in acting capacity. Officially as ito namon designation or official namon status. Kay wari ko man mag-declare nga may permanent vacancy. So temporary vacancy darang naka-medical leave man ni Governor Ricard. Okay. So anyway mga kasangkayan amo ini iton amo ini iton estado kapag kaya na so baga di dahiton aton sanggunian kulang na inihin isang regular board member. Yes, yan na supposedly 14, yan na 13 la kami itong composition including the presiding officer. Okay. Yes. Okay. So, maram ka, Vice Gov, usay ito napaka-importante ha aton kasi for almost a year we've been waiting para ma-operationalize ang aton budget for 2018. Okay. Kasi amo ini ang reason kung kaya medyo na dilatar ang implementation hindi mo naton nga mga program. So, ano na ini iton status yan because the last time nga nag-istorya kita, I think you received the word nga pwede na gamitan naton budget. Sige, as early as the first quarter, after nga approval budget with the Sanggunian in January, we submitted to DBM as required by law para i-review ang amon approved na budget. First time nag-attempt kami pag-submit, gimbalik among kami mga kulang ang mga documents, attachments. So nag-inquire ako dito sa executive, may na mga submitted pero
Ang iba, oray mag-complyan mga required form, ang iba for i-update pa. Darad itong ang transition maghihapon, di daha executive. So, ang iba, mga bagong mangko na nangalingkod naman hankoan, na executive and mga department heads. So, ini nagkamayadin ko tayo nga problema. At any rate, ang Agosto na, we submitted again an ato approved budget. And sa ringan DBM, it would take them 90 days para kuntang pag-review. Siya might allow dito na 90 days. Pero yun nga, nakiusap kita, ang provincial government, na kung mahimo, hindi nga ma-expedite ang pag-review, considering late na gudindoran implementation ta. So, thankfully, wala ito na butin 90 days, and late last September, hindi nga may na result and kanang DBM review, and largely approving the budget and yung full implementation. Of course, may da mga comments, permanente may ito, may da mga findings nga, no, nga tagurupti. Pero kabugusan, it's for full implementation. So, natin budget for 2018, ang total budget niya is 1.283 billion. 1,283 million something, ano. So, na-approve ito ng DBM as is? Wala itong mga something? Approve as is, pero ang result kasi may mga disallowance. For example, ang kanang intelligence fund, may na disallowance. So, inanabo iton, kaya di may ito nag-implementa, ano, kaya hindi disallowan. Ini nga, may appropriated balance siya. Sumakad dito niya ng appropriated balance. May nagihapon mga tagurog tila, mga sobra computation mga allowances rata. Supposedly, may da mga acting head of office, nag-assume executive or another budget office nga ihatag ang full ang rata, when in fact, dapat ka ng assistant lang kasi man ni item. Masugad lang ito ng mga findings ng TBM. Pero itong pwede i-appropriate na how? Oo, magiging savings man ito niya. Magiging savings siya. Oo. So, parang magkakamayada nga ako pag-restorya na bahin supplemental budget. Ito minanabo, magpropose ito ng executive kung ano ito na gagamitan. Tapos, ang adhiyasan ko niyan for legislation, authorization na. Asa mga proseso ito, di man kami pwede mag-propose kung ano. Yes. Executive man ko dito, iyat function, iyat kumbaga authority. Ano tayo So settled na kita dyan sa 2018 budget? Yes, pero may ang last time na pagkatu ka DBM, may surat ng pero nga board members nga nagmanifesta nga may na withdrawal motion to approve the budget. Waray may ito makonsiderar gud ang DBM. As a matter of fact, complete man ang mga dokumento submitted. So nagpadayon na rin pag-review. Kasi siya na gibalik na nga nahaton na may daan na result na review. So, amo na ini iton. Basta itong kanang DBM, amo na ini iton susundon, ito natin executive. Yes. Actually, as yan amo agreement ng ibang mga board members, kay Kuan Magud, deadlock Magud. Nga, isasubmit na DBM, whatever the result ng review ng DBM, as may mandated by itong balaod nga magre-review kung ano itong status itong approved budget. Susundon namon. Hopefully, itong agreement, nasunod. Kung anong result ng DBM, masya itong kakarauton everybody. At a standoff itong gios even itong provincial government. Dama itong mga waray na i-implement natin ng mga mga programs na napaka-necessary. Now, haros natatapos na dadaman itong 2018. So, yan nga panahon na dadaman pag-restorya itong 2019 budget. Nag-submit na ba ang executive itong proposed budget? Actually, itong pag-himog budget starts diri lang, yung katapusan nito kaya nagtitigang ito na pag the budget call, I think, Provincial Development Council na nagpropose EIP, after EIP, from there na nakuha ito executive budget. So ang deadline itong proseso ito executive and executive budget starts in July. May the budget call na tanan itong mga agencies sa ilang itong provincial government magpo-propose ng budget. Tapos summarize
into one document, ito ng mga proposal ng every department, tapos gipa-finalize, and isasubmit sa sanggunian or before October 16. 16. As a deadline to by law. So, hadtong October 16, actually after 5 na nga niyan na kulop, nag-submit ang executive and proposed budget. So, ito niya na, subject for, siyempre, scrutiny, review itong sanggunian panalawigan, kung kumpleto itong mga in order itong ngakuan. Everything, ang mga attachments. Kasi di ba, Vice Gov, ikaw ang chairman han Appropriations Committee or the Finance Committee dira han. Oo, wala pa pag-a-assume. So, iyan na, ang Vice Governor ka na, hino itong well, actually, we just agreed. Kaya mga membro manggod han kuan, mga membro han Finance Committee, Board Member Kabato, Board Member Suyot, we agreed nga Board Member Byron Suyot, iton would act as yung acting chairman ng Committee on Finance. So yun. So bali hahain nat yan ada pala ini hitong committee ba? Waray pa. Waray pa ma-refer kay since nagpag-submit nila ang executive ini nga waray pa mo na makapag-session. Pira increase an aton hitong ira proposed budget. So itong total nga budget yan for proposed 2019 budget 1,420,000,000. So an increase of about waray mag 10%, Kasi ito compared to Pero kinikitaon natin nga dito nga era proposed budget ini nga although dako gihapan increase an IRA an aton internal review allotment an aton local source may dagihapon dakong increase so particular in health sector. Initially naging-browse nga budget nakita ko dito nga from 75 million nga target na atong health sector, the hospitals, mga district hospitals. Parang target earnings na raw. Yeah, so target ko revenues for the year. Naging 100 million ito, magatinay ahera, and maging 100 million. Ano ba ito from internal review allotment. So sa itong total nga budget, itong proposed budget for 2019. So, maano itong proseso itong nila Vice Gov? Yun ang aada na inihiton sanggunian panlalawigan. Maano itong kalakat hiniya na itong paghingada ito natong budget? Well, itong proseso, supposedly, magpapatawagin sanggunian panlalawigan, may either decide nga this would be referred to committee or the whole, yung pugos nga sanggunian panlalawigan would be converted into the committee of the whole para nga tanan makapag-participate deliberation and magpapatawag ito hin budget hearing kung may mga concerns ito mga agencies, mga line agencies and provincial government para madungog naman ito nila concern kung may pa or ma-defend nila ito nila mga kung may question naman itong mga members of board sa itong proseso katapos ito nini nga yun, it's up to the sangguniang panlalawigan pag-decide kung ipapasa itong proposed budget. It's almost half ito November. Do you think, in realistic consumer kita nga, the budget will be approved before the year ends? Supposedly, sa content requirement of law, ma-approve before the year ends. Pero may damang gihapon itong provisions sa balaod in case di rin ma-approve may dakuan may mga pamaagi na di rin maudong itong operations itong provincial government. Karoon sa re-enacted budget. Pero for how many years na Vice Gov nga nakakatuon kita itong pag-approve ito naton budget nahinabo na ba ini nga naka-approve talaga kita hin budget before na human ang tuig? Of course, so akon this is already my 8th year as di na sanggunian usa pala ka beses nga inabtan January so ini no dire ina ikaduha ini nga kuan in the past 8 years usa pala nang dumako nga waray ma-approve in time for December ang year end katapos ikaduha nga itong 2018 and this one is more matindi kay naiabdang ka mo kasi nga ni third quarter Very good. Dinanaga itong pag-ihahan, review nahan ko ang DBM kay
talaga may daman-daman mga kulangan mga documents nga sinabit ayra. Kasi, Vice Gov, ano ba ini? Are these new nga mga documents nga baga ginkikinahanglan itong DBM nga waray ini ka-prepare han executive prior to pag-submit han ira proposed budget? Ito hindi ba kasi may mga bago nga mga forms nga hindi required to, for example ni IP may ginadapt nga bago nga form parahan require DBM katapos naman ang aton ining kanang disaster risk reduction management plan may daghihapon bago nga form tinatawag nga enhanced DRRM plan. Aside from that, may mga requirements nga ining subject to review ang mga regional offices. For example, ang DRR nga kinahanglan ma-review Civil Defense Office and Regional Office. Mandatory ito yung mga sugat. Mandatory, oo. Pero supposedly, mga earlier kung ito ang ginihimo para ma-review before submission ng isang gunian. Sugad maghihapon han GAD and Gender Development Plan, kinahanglan ma-review gihapon nga ma-approvehan DILG Regional Office. So as ito nga from nag-adapt an requirements kinatalinguan executive nga ma-comply ini nga amo nga nadidilatar gihapon kay di manakan hiya nga tanan nga approval may naman ngadto regional offices. But we hope siguro yan na waray na hinisugad pa nga mga problema nga mahinam. Supposedly, adto nga experiential last hanggang 2018. Kuha na ito, it should kuha ni learning experience na yes, talaga so, ito. Except nga ito ang gihapon, learning, learning phase gihapon. Yeah. And hopefully talaga, Vice Gov, ito natin budget, in ma-approve kasi it's election year next year. Bangin may mga panahon nga diri na makukorum iton during sessions kay everybody's busy. Bisan po di pa mag-start itong campaign period. Maram ka naman hiton na hinanabo during election year. Yes, So, next year magiging busy na mga elected officials. Kasi what panahon niya na until December nga malingkuran ito pagkatapos hopefully ma-approve hopefully. For execution by starting next year 2019. Hopefully. Sana wala na wala na sugadhan na hinabuhan early this year and last year. Pag malaka-approve, hindi naman nga 2018 budget. Anyway, Vice Gov, when you were still a member of the, you're still a member of the, board member ka pa, kasi usually pag kami nakadto kami sa sanggunang panlalawigan pagpakian na inihiunonghin mga appropriations hiunonghin pagtaga kwarta usually nakakalimtan kasi naman talaga itong pagpapakianahin an ibang nga legislation ano ba ang mga ordinansa ano ba ang mga importante nga mga ordinansa nga mga resolution nga naaprubahan sanggunian because basically amo man talaga ini iton trabaho ito na atong mga magbabalaod so hapag kaya na you are Vice Governor, ano ang mga importante nga na-approve niyo, mga ordinances, nga importante din naman natin Eastern Samar? Kung mga resolution, mga usually in support itong executive department, itong trust and priorities executive department, kay nanalabumangod, di manggod nga tanan nga instance nga itong mga PPAs, program projects and activities itong executive or provincial government, kaya itong local funds. So nakinanglan itong endorsement in the form of resolution to seek assistance from any national agencies. Usahin ni ang natin niya naging implementar nga Philippine Rural Development Program nga World Bank funded niya nga implementar rin itong Department of Agriculture in partnership itong provincial government. May dagihapon itong DA in partnership itong mga munisipyo. So we had that resolution para ma-implementar din na aton. And may dapat naka-pipeline niya ng resolution for the phase 2 na. Kaya ang resulta ito na doon first release, upat nga proposals ang na-approveran being implemented na
may dali the first district, may dali second district ang mga POs, People's Organization, nga siya mga recipient ito. So yun, kaurugan sa dito ng mga format, mga resolutions. Ordinance naman, we still have that revision and environmental code. Nag-ihain na. Yes, although, Hahain na kita hit dira, Vice Gov. largely, kuan na gad, hindi nga ang mga tawag ini amendments nga introduce ada na ganito na hapon na may dala mga bagong subject matter nga isinulod. For instance, karuyagan committee nga igupod nila didaan kanang pag-regulate ang paggamit ng plastic province-wide. So, although pwede gad hiya maging separate nga ordinance, pero ang karuyag man ng committee nga pag-urusaon nila dida. It would, I think ito magiging rason kung kayo nung madidilatar pa ito. Definitely it would take time. Kay ini nga, kumbaga maagi man nga ating pareho nga proseso. Ito stakeholder consultation. Pagkatapos, siyempre, makita ng research para ini nga, kumbaga, best practices, mahiupod na dila itong nga propose nga additional concern nila ito ng environmental code. As it piperate nga mga mga ongoing nga trabaho nila itong legislation sa sanggunian panlalawigan. Kasi pero katulad na talaga ito dida, Vice Gov, dapat talaga, I mean, hiton yan nga panahon, napaka-importante talaga yung environment code. Yes. The code is may very important. naghihapon mga may naghihapon mga ibang legislation. For instance, ang pag-approvehan local development investment plan, yung LDIP. Long term ito nga document. Naka-spell out dida itong investment requirement, itong total development itong province. Kay from there adat ko kuha itong annual nga AIP, mga short term plans, adat itong matikang nga that would be a basis itong Regional Development Council ipagkita kung ano naman itong mga development interventions nga kinahanglan itong probinsya pinagit nga document. So na-adapt itong gihaponhan sanggunang panlalawigan. Okay, so how about kasi maihanag gihapad dun for ginduso nila ma-institutionalize ang peso, no, the employment service office, no. Even itong atong tourism, itong tourism na is it only a desk or ano status itong tourism office dinhi ito natong probinsya? Di pa wala pa ma-full nga ma-implement, pero may daan na itong legal basis. Diri pa board member may daan na tourism ordinance and province. Ngan specifically dito itong nga ordinance may da provision for the creation itong tourism office, pati niya man above itong limitation. Diri lang kita itong kaurogan itong mga local government unit as naging problema itong kaya pag-devolvehan na devolution daan manggod taas ang personal complementan na mga LGUs. So damo itong mga LGUs sobra itong kanan personal services. So di ka man tutugutan in pag-create unless may mo mga vacant positions nga imo hiya i-collapse para nga dahin usang ikadahin nga i-create. Apo pwede mga yan itong mahinabo. Pwede ito natawag nga scrap and build. I think may ara mahiton pagaraman dinhi aton. May ida, actually may ida. Asya nga nga bisan kung nasobra kita hiton kuan ito naton PS actual implementation naging savings may itong di mo implement. So may dahiton na pwede iton na sa iton gamiton kung mag-decide iton executive iton nga as priority. Oo, kasi napaka-importante talaga ito, no? The peso and the tourism office. Kasi may bisan ano nga pagkariguni, Vice Gov, bisan ano nga mga activities, tourism office man talaga iton pinakikilos. No, but anyway, more than iton imo trabaho, dida iton legislation. I understand, of course, may manggihapin nimo mga projects, may daghapon nimo mga gin-implement nga mga programs. Hiton imo opisina over and above iton pag-preside, dahil sanggunian panlalawigan. Actually, waray gan nga kuan. Diri iton waray ano ini. May dala namon pondo nga kuan available nga kung may mga request mahatag kami. Pero
kung program, pumatiguwa rin Wala. as bareho sa nga board member nga makakapag-implement and holistic nga implementation sa nga program. Pwede hiya, bumulig lang. Halimbawa, kung education, pwede hiya maghatag educational assistance nga ito't mga nanginginahanglan. May danamon ito na... You have funds for yes, that. oo. Pero kung mag-implementin na whole scholarship program, nga di rin matamang trabaho para na executive ito. Precisely. So, itong trabaho talaga is paghimula talagahin mga ordinansa nganhin mga resolution. Yes, and ngan gin-affirm ito han DBM and review yan na may danamon pundong grants and donations. Siya kung ito namon itong gini-implementar kung may nadaop ng mga barangay, organizations, mga iba pa nga sectoral formations nga pabulig. Nakadanamon ito nag-charge pati mga emergencies, financial assistance for medical purposes. Pero nagsaling ang DBM nga it is not within our purview nga ma-implement kami ito. Pero we can allocate the funds kaya ang implementation add to executive. Kasi parang we were thinking of a smaller House of Representatives, kundi nito mga congressman may ada nira. They have pet projects nga pwede nira hiram makatudlokon dito funds for this, di ba? Yes, proseso ito. Dapat din itong budget process, paghimo itong budget itong executive, mag-propose ka na para mahiupo dito ito nimo karuyang nga mga projects nga mapunduhan. So amay na itong binubuhat itong mga board members? Yes, supposedly. Di rin nga tanan, may nagpropose ito ba? Wala mga proposals. So, add to nila imo itong itong sanggunian, kukuha itong pwede maibulig na din yung mga iba-iba nga kinahanglan. But you have, itong sanggunian, Vice Gov, may ada hitong niyo pondo para. Oo, pero siya nga ni. Pero limitado. Limitado. Ikaduha, pag kaya na, DBM, pati ang COA, it should be implemented by the executive. Kami ma-recommend lang. Charge to this fund. Oh. Tapos, itong execution nato ada na executive. Kasi parang una we heard nga, like you have mga 1 million pesos economic development fund before. Para economic development fund. Kasi nga nito, kung may damo proposal, halimbawa, may resolution kay gadahay mo, di ka sa barangay, requesting for the provincial government through the board member na kung mapunduhan natin yung farm to market at yung provincial road maintenance, itong bubuhaton, i-submit mo nga ito planning department para may upo dito na proposed budget. Kasi siguro nga nasa rin nga may ada 1 million for this project. Di rito na adat opisina itong kuan. Hito hanin niyo. Oo. Ma-recommend lang. Ma-recommend lang. So parang kumbaga kung kikitaan Vice Gov in terms pagbulig talaga medyo limitado. Like if you're the vice governor or if you're a member hiton sanggunian, medyo limitado kasi haatan iba may mentalidad dito mga tao din haatan when you say bulig nga maaari rin financial assistance for a certain project, di ba? Kasi sometimes ito na naghuna nga ito na yung trabaho paghimo hiton mga ordinansa, precise. So, why run for vice governor? Yeah. Oh, of course. Kaya nag-file ka mo certificate of candidacy. Yes. Pamatig ko, itong factor, the biggest factor is because kariyag ta makita nga the plans yan ang among gina-implementar would be fully implemented. When we assume hindi stewardship, hindi mga positions last year, gitawag kami ni Governor Picardal into one workshop. May nga ni mga sectoral representation. And purpose talaga is to have a executive legislative plan. Yung ELA kung tawagon or executive agenda. Pero ang proseso, inagihin pag-evaluate present parahan situational analysis and present na situation ng province. And naging eye-opener haamon nga tanan so attended ang talaga real score kung nakain ang province using the data mayada ang provincial government plus ang data from NEDA and
Philippine Statistics Authority. Unang glaring dito nga nakita ang poverty situation and province of Eastern Samar. Nga in terms of population, ang atong poverty threshold nakadin 46.3% ang atong population. In terms of household, nakadahin 37 point something in household. Siguro, daraiton nga, naton manggod siguro mga household belonging to the lower economic strata economic status kunta tagdarag mo ang membro. Kaya in terms ng damo nga population damo 46%. Ito atong populasyon sa the last count around 467,000 and we have 97,000 households. So yun ang unang nakita nga baga sitwasyon. And added to that one, itong poverty threshold ngayon, itong requirement for a family of 5, it average in Eastern Samar is 4.8 members per family on the average. Siguro itong higher bracket, tagarog tila, pero ganit lower bracket, tagdarag mo. So, ang requirement dinaaton for a family of 5, based na rin itong standard itong PSA, yung NEDA, dapat may 9,500 pesos nga monthly income mo para maka-answer ito nila panginahanglan food, para nutrients at lawas, siyempre itong health, education, itong housing, itong bado, including mobility, punta na siya mobility, kaya di ka naman kung pwede maging social and economically productive, kundi rin ka mobile, diba, kung natulog sa nga lugar. So, as a poverty threshold ito. Pero, sa pang-alarming sitwasyon, is 18% itong aton populasyon in nahilarong pan food threshold. So, what is food threshold? The food threshold, karag sigon lang ito, makakasuffice itong pangita ito sa nga tao, nga magkamayada yan sakto nga pagkaon para maging social, economically productive iya. So, sugat ng sitwasyon, yan, nagkamayada yung pag-prioritize kung ano ang pwedeng intervention nga himuon ng provincial government. And the executive, together with hadto nga nag-attend ng workshop, decided that that should be, ito numero unong goal kunta is to reduce ining poverty incidence. So, in a span of 5 years from 46% of population or 37% of household to 25% itong population. In 5 to 6 years? 5 to 6 years. Do you think realistic yun? Automatic o realistic ganiya. May naman mga experiences sa ibang provinces nga nakakaano man yan, na-achieve man kaya nga, para maging realistic pagod yan, focus, kinada itong intervention for livelihood development and coupled with hangkanan health services. Kasi ito nagduha nga mga dagkong programa nga gini-implementar. Pag-abot sa livelihood, given man ko na aton nga agricultural kita. Yes. Ita aton kabutang, ita aton produkto, almost 25% ita aton agricultural lands are planted to although commercially, palay, coconut, ining nga diha first district, abaka, may dagihapon banana and pineapple. Iti ba mga crops, mga root crops, Kasi itong kay agriculture naman, nakita naman ito dito ng workshop that although itong production itong rice, ini nga medyo upward trend, nakita gihapon nga may kulang pa niya productivity. As a matter of fact, ito na atong production itong rice, ini nga mas mabubukod ta kontra regional average. Supposedly, ito atong din actual Eastern Samar, per hectare itong palay itong produkto is only 2.9 metric tons per hectare. Itong regional average, adahin 3.58 metric tons per hectare. So itong nananabo iton, so by itong atong Office of Provincial Agriculture Services, atong self-sufficiency rice is only 70% or less. Yes, yes. So talaga, net importer kita pag-abot itong rice. So ito nanginginahanglan itong intervention. The same case itong coconut, na largely added naman dependent ito mga farmers.
labi na downtrend gihapon ito niya production. Especially after Yolanda. After Yolanda. After Yolanda, tapos sinundan ng Ruby. Yes. So expected ito talaga. But hopefully in 3 to 5 years time, siguro naman. Asset naada itong asset nga ang priority is agriculture. Ngan labot na ito ng mga datos lately, itong inya lang ang pagkamayadahan kuan when we held our founding anniversary. Nagkamayadahan workshop, forum actually with the farmers. Okay. And kuan lahat to is to sinubaybayan kasi ginamat implementation ng mga program. I-validate kung talaga ini nga data nga ginbasihan na programa ng provincial government ar talaga siyang kinahanglan ng mga farmers. Ngan medyo nagtutugma naman kay kun nimo nga ni kitaon ako personally nakatumak ang pagtikang nga dahan kahuman adtong fora ini nga ma-categorize ko yung lilima nga dagko kunta nga aspeto han agricultural economy agricultural sector naton and nakinara intervention. Una siyempre itong ikadata na lahing kuntang goal or objective una mapitaas pa itong agricultural production. Ito natin mga paraguma. When siya unta agricultural production, doon tang aspeto, ito na, itong target is food sufficiency, palay and root crops. Para itong nutrients, para kada pamilya may yung pagkaon. Siyempre, may nagko-comment gihapon during ang mga labinan mga entrepreneurs nga maihan na kita nga natali ito nila, kinahanglan na kita mag-level up. So, meaning, magmarataas na itong klasihin economic activity. So, kung may sobra, itaton raw material, itaton production, then we should engage in the processing. Nananabo mo nito niya na, may damang kita mga ganihan niya ng yung anniversary. Taas siguro, di ba? Natin targetan agri-trade, agri-fair. Nagsobra. Kasi may naman ng mga processors, especially sa Cidro, even in Dolores, even din yung Yun, itawag natin ito na let us, kumbaga, kitutuduan natin ito ating mga farmers, not to just to remain farmers, but to be agripreneurs, di ba? Which is very important. Yun, sa itong aspeto nga, siyempre, usual na kinanglan din mga inputs, nga tikang government. Katapos technology, including mga equipments, kinahanglan ito. Katapos gihapon, itong processing for value adding. Of course. Ito, for production. Kadong aspeto, ang nakikita ko is marketing, buligan nila. Kaya siya ito importante. Siya, labi na kung nahinanabo nga, ini nga, waray pa mang processing, hinanabo nga, sobra itong ani. Kung malabay ka, may dolong, sobra dana itong pinya, talaga, But they're also processing naman itong era. On a small scale. On a small scale. Pero dako pa itong kuan. Dako pa itong magakarantuan. Kinahanglan So, maliban iton siguro pag-access gihapon itong financing both from the government and the private sector. Siyempre, encourage gihapon itong resource mobilization from the farmers themselves. Bisan man kadaanot ka pobre, may naman gihapon itong kuteng yagi nga pwede magamit nga puhunan. Importante nga private sector kay ini nga naiwas manguler at agriculture kay very risky investment. Pero kung matatagan nila incentives, hit gobyerno, kumati ko may na mag-invest for facilities nga capital intensive nga magagamitan hitaton mga paraguma later on. So tulong aspeto ikaapat siguro ini nga bago yan na. Kaya ginawa sitong ditohan ko na summit. Yes, workshop na ang epekto na hininga climate change. Yes. We cannot do away with it. New reality. Kinahanglan ini nga magkamayada na talaga mga intervention para at resilient nga livelihood it mga paraguma. Kidinhaton given manggod. Kaya hato ni naabot tala bagyo. Yan na. 20 nga bagyo nga naagi din naton Pilipinas. 19 Eastern Samar. Tapos, given na gihapadon di pagbaha. Labi na nga the first district. Yes. Diba? Ito mga diliban, mga bungto didihiton panalugo. Yung panalugo, tawag ito the first district. So, given na ito, kinanglan magkamayada na yung intervention for the resilience at pakabuhi mga paraguma.
ano sa gihapon nga aspeto pa nga sinisinira natin mga fisherfolk and farmers. An era kamahinay era boses para madagmit hira maka-access han kanan mga programahan gobyerno nga non-government organization. So, kinahanglan na hiramati. Kinahanglan hira mag-organize. Yun. Ngan di nila pabayan. Kinahanglan magkamayan ng effort really to organize them both for their political empowerment and economic bargaining power. Kasi usually na-organize la hirangin, may mga tiarabot ng mga political intramurals, no? So we hope nga amo ini iton we are expecting amo ini iton mga tututukan nimo. Well, yan na tinikanga na ini and hopefully maging manilampuson ka nila naman ito yes, nimo. Yes, ako na lang kasi magiging guide ha ako. Magiging guide ya. Ito masiring nga kahit at nga na kay siring mo pa legislation tamo pero for lo menos if you have that idea pag kita nimo itong proposed legislation may dani mo pamimilngon nga ingredient nga itong partit nga legislation kung nakaka-answer ba ng mga problema nga tika nga mismo dito sa sektor nga apektado. Okay. And so, thank you very much, Vice Gov, for this opportunity and hopefully diri ini amo iton last nga atong pag-restorya kasi importante especially after nga mahingadayan yun na naman itong budget for 2019 hopefully waray na ang mga intramurals pare-pareho na hiningaton ka ng 2018 medyo masalimuot nga budget. Well, talaga atol ginaampo nga kung tayo na maging kay diri na masugad. Kay talaga acceptedly magiging busy man kami next year. Kung niya nga tuig matutuhay ini. Then panalo yung gihapon itaton mga constituents. So we'll be deciding next year kung in the elections kung hino iton kaangayan nila nga magpapadayonon o ibutang nila para iton pagdumarat atong probinsya. So, kung magkakaorosa lang itong aspeto, pamatiko, everybody will be benefited, including elected officials. Precisely. Itong sitwasyon. Okay. So, thank you very much, Vice Governor Jonas Abuda. Mga kasangkay, nagpapasalamat kita. Oras nga iginhataga ato na natin Vice Governor. So, importante budget, paghirhimang raw hini kasi amo man talaga ini iton kasing-kasing daman hiton paglakat hino sa local government unit. Waray naton budget nga tuhay. Damo lagyap iton mga nababalaong. So, hopefully, masayon, mahamis iton, kalakat ito naton paghingara itong 2019 budget. Thank you very much, Vice Gov. Salamat gihapon. And until next time, mga kasangkayan, salamat ha iyo tanan. Until next time on VW Conversations, mo pa nga oras, salamat ha iyo tanan.